Hey! What's up mga ka-best friend, mga ka-armies? Andito naman si MyBAbyYANI. So, yun nga mga ka-best friend, andito na yung mga binili natin sa Shopee. Ay, ipapakita ko sa inyo. Saan ko siya nilagay? Ito. So, ito mga ka-best friend, ito yung cellphone rack. Ito, nakadikit na siya. Ito, nagro-rotate siya. Ayan. Ilalagay mo lang yung cellphone dito, paliga or patayo. Ito naman, ito yung socket, car charger socket multiple. Ayan, tatlong ano na siya. Meron din siyang sarili-sariling switch. Ayan, per socket. Ayan, hindi niya mamamatay. Tapos yan, meron na rin tayong USB cord para sa charging. Ayan, pag sinon mo, makikita mo nga yung voltage ng battery at temperature ng area or mainit ba or malamig. At meron din sa rin indicator ng battery. Siyempre meron din tayo ayan si Batman, makita na hindi light. Ayan, cellphone rack din yan. So yun mga ka-best friend, maganda siya, sulit, okay naman. Na-try na natin. So recommended siya para sa inyo yung mga may gusto lang magdagdag ng accessories sa mga sasakyan. Okay na okay po siya. So yun mga ka-best friend. So ito siya mga ka-best friend, in-unbox natin. So mostly yung paborito ko lang lalabas ko. Ito saka yung response. Ito guys, ganda nito. Saka yung yan. So yung iba reserve na lang, tago na lang, hindi naman natin magagamit totally. So yung mga ka-best friend, let's do this. Ito ang ganda rin nito. So yung mga ka-best friend, maglalagay tayo ng turtle wax gamit itong bili natin sa online na 9 pieces na Carwash kit. Ito, ganda nito, back to back, parang gloves. Ito yung sponge. Ito natin, lalagay tayo ng turtle wax. Unang-una, punasan muna natin yung buong sasakyan para matanggal ang kanyang mga alikabok. Saka tayo mag-apply ng turtle wax. So let's do this mga ka-best friend.
tayo ng sponge. Ayan. Ito yung dating nagamit na natin. Maglagay lang tayo ng konti. So yun mga ka-best friend, natapos na tayo maglagay ng turtle box. So yan, sulit na sulit yung 9 pieces sa Carwash store natin. So ito yung lahat. Recommended ko po ito mga ka-best friend na bumili kasi napaka-useful at nakakatuwa. Meron din siya nito. Sulit na sulit mga kabest friend, lalo na to paborito kong gamitin ito, parang gloves. So yun mga kabest friend, bili na kayo 9 pieces Carwash tool, sulit na gamitin. Ayan mga kabest friend, ayan na si Cruzy. Lagyan natin ng turtle box.
mga ka-best friend, kung nagustuhan nyo aking video for today, please subscribe to my YouTube channel, MyBAbyYANI, and pakihit na rin ang notification bell para ma-update ko kayo sa mga latest nating mga video na upcoming. So yun mga ka-best friend, ito si MyBAbyYANI ulit nagsasabing stay safe at home. Ayan, ingat po palagi hanggang sa muli. I love you, we love you, bye bye.